Papa, Hmm. amok na ba yung agoy uyok ka? Baya. Kabuhay ti sigarilyo. Hmm. Sukutan na lang tigindi. Kindi. Mm-mm. Padas ko ngam narigat. Apa yan narigat? Ba't hindi ang naang, Papa? Siga mang sindi jay kindi no di ka marigatan. Ay, Papa, init na kaapatayin ti sigarilyo. Sa nabali ah. Tajak matagap apura amatay. Pilosopo, amom, Papa, nang ko itaradyo, adakas ti ikisalon at ti sigarilyo. Nangagkumat day tayo ti radyo. Giisaldang mo ti ag sigarilyo. Isardang ko nagdangag radyo. Sulpang alakay!